Papagas tayo, parang hindi tayo aabot Ayan na lang tayo, malapit na. Ayan ang gas, baka hindi tayo umabot. Pa-washing na rin tayo. Paka-wash na rin tayo. Umabot tayo, kamuntik na Damn. Kasama na yung ano to. Ayan ang bill natin. Ang gas. Ang mahal-mahal. $7 yung ano, ng car wash. So it's 7.48 ang ano gas, parang total of $94 ay $95.47. $95.47. Okay, car wash po tayo. Malinisan naman. Okay, that's it. Okay, dito naman tayo. Tuligin natin yung ating mga gulay. Hindi natin madadalaw para hindi mamatay. Ang kabakante na to, pero may mga tanim na yan. Ayun, basa. Dami. Grabe na yung bunga ng kapitbahay Mangga, kakaingit. Grabe dami. Oh my god, kakaingit naman yan. Yun pa Okay. Cancel tayo sa ating occupational therapist. So diretso tayo sa sa work. Bukas ang ating acupuncture, Thursday. Tara, nakakainis. Medyo mainit. Wala daw parking. Buti nakachamba ako ng parking. Okay, tapos na ang aking shift as a modified. May binipick up sila. Same thing ako kung ano nangyari medyo mainit. Awak-awak ko na yung sakit pa rin Okay, let's go. Kaya na diretso ang aking tayo. Walang upo, break lang. Buti pa pag nag-work ka, kasi pag nag-work ka pwede kang umupo. Dito wala. Okay, let's go. Uwi na tayo. Okay, nandito na tayo sa acupuncture ulit. Gloria Acupuncture. Let's go. Gloria. Team muna tayo. Okay, that's so good. This thing is so good. You like it? Yeah. Okay, kakatapos lang natin magpa-acupuncture. Punta tayo sa work. Actually, nandito na ako sa work. Tapos babalik na naman ako. Punta na naman ako ng occupational therapy. Mamaya mga out ako nito ng after 2 hours. Tapos punta ako ng Anaheim for my occupational therapies. Gusto ko kasi matapos na to hanggang
Gusto ko matapos na to hanggang bago mag July 2, para after July 2 makapasok na tayo sa trabaho. Anyway, nagkatrabaho ko kaso nga lang modified. So let's go, work muna. Okay, punta naman tayo sa ating sa ating occupational therapy. Lagare. Tapos gusto ko kasi tapusin to hanggang July 2 para ma-release na ako. Para I think July 2 is Thursday, tama ba? Hindi ako nagkakamali, either Thursday or Friday. So para ma-release na ako. Okay, let's go sa ating next appointment. OT, occupational therapies. Keep left to merge onto I-5 towards Santa Ana. Daming construction dito. Dito natin sa appointment, alauna. Ito ako sa Anaheim, sa Alliance Health. Okay, tapos ng aking time check, mag alas 2 na, 1:54 sa aking OT therapy. Okay, nagutom na ako. Let's go home. Uwi na. Okay, ito yung mga sa gilid namin. Yan, winawalk ko yan hanggang doon. Pero may mga homeless din dyan, no? Mga homeless. Yan. Creek. May isa doon, meron pa doon. Tapos ito may dalawa pa. Kaya ako nakikita nyo yan. Palipad nga tayo ng drone. Yan, banghengin na yung isa doon. Homeless. Creek kasi to, creek. Nag-jogging siya. Yung homeless. Palipad ako sa Sabado. Ayan o. Bili lang tayo ng Yakult dito sa American Ranch Filipino Store. Yakult. Mamaya. Mahal, ay, Yakult. Yakult. Walang Yakult. So, yun lang. Shipping. Ay, walang Yakult dito sa American Ranch. Tara. Magpapano tayo ulit. Ang ating schedule na acupuncture. Dito pang third ko na to pang third na session na sa aking kamay. Gloria Acupuncture sa Artesia. 10 o'clock appointment.
Dali ko na yung tea ko, baka ano, time check, mag alas 11 na eh. Very late na ako. So meron pa ako sa Monday, I think dalawang session pa. Sarap nito yung tea na to. Okay, tara, let's work. Sarap. Okay, let's go. So work ulit tayo after acupuncture. Work 11:06 na. Ito na ang weather. Pwede rin kumain dyan. Tara. Okay, let's go back to work. Okay, tapos na naman ang modified duty. Ay nako. Okay, tara na. So first floor tayo. First floor. Tapos na ang isang linggo, pagmuni-muni. So next week ulit, 1 week pa. At mga treatment natin. Then after 2 weeks, Canada. Nice! Let's go! Grabe ang traffic na naman ang Friday. Traffic day ang Friday. Hey, punta tayo ng Costco at magsha-shopping tayo. Yes, speaking. Hi, will you be coming to your appointment tomorrow? Tomorrow? Kuha tayo ng para sa toothbrush. So, kuha tayo nito. Oral-B. Yan, kuha tayo niyan. Galing naman na ito. Cool electric fan. Ikot siya. Ganda. 199. Ay, power nyo. Kuha niya power tool. Oh. Kuha tayong chicken. Mga sushi. Mas masarap kasi yung luto ni Burnok dyan. Mga bread, $6.99. Kuha tayong sabon. Yan, kuha tayo. Kuha tayong Downy. Ultra soap. Yan ang ating sabon. Ito. $30. Big. Yes. This one, Craggy. Meron tayong Crocs. Magkano yung Crocs? $24. Spago. Yeah. Para sa mukha.
salt. Fine grain salt. $24. Oh, 24. Ilang piraso? 2, 4, 6, 8, 10, 12. $24. Maswag to. This is a Dubai chocolates. $15. Dubai chocolates. Sarap kaya nito? $15. Dubai chocolate. Guess natin kung magkano magagastos natin dito sa Costco. Let's see. Okay, ito na ang ating pinamili. Alright. Almost $400. Let's go. Costco. Okay, ito yung ginawa ko. Salmon. Poke-poke. Pero iba pa rin yung gawa ni Bornok. Mas masarap. Tapos ito yung rockfish. Kilawin. Simple lang. Kalamansi. Daya. Sarap tong rockfish na tong kilawin. Parang karne ng baboy. Okay. I-wrap muna natin. That's it. Happy Friday.